guys, hinatay ko lang si tatay, napadaanan ko to. Dito ako ngayon sa CVS Pharmacy in front of CB7 Sonoma Boulevard. So nakita ko tong mga car show na ito, mga old cars. Okay, iikutin natin. Alright guys, kung ano mang ito, tignan mo to. Puro ano, puro gas-gas, pag sinadyang ginasgas. Yan o, classic na classic is Chevy 10. Okay, umpisa natin dito sa umpisa, unang-una. Alright, ito Chevy rin SS. Ito yung mga ano guys, ayan o. Ang ganda. Sa mga mahihilig sa mga classic cars, isa na ako doon, pero wala akong classic cars. I have classic cars but hindi siya ganito. Okay, tignan mo yung makina, 1967, 1960, 1965 or whatever. Tignan mo yung makina guys, linis, my goodness. Iikotin ko to, maubos ang oras ko. Jesus Christ, diba? Sobrang linis ito. Sobrang linis niya. Wow. Yan din, dito na tayo. Mobile SS camera is S. Is it yours, sir? Oh, beautiful, my goodness. Beautiful car. Lahat old, classic Camaro SS mostly. Ganda ng makina, ang linis. Jesus Christ, galing. Ganda rin ito. It's Mustang, Ford Mustang 1967 or whatever year na yan. Alright, ikot tayo. Dito sa lugar ko, karamihan mga automobile, mahilig sila sa sakyan. Pero mga ganito, sakyan. Chevy again. Hindi ko alam kung ano to. Ito yung mga sasakyan na inaangat, mga baba, tatalon-talon, mag-isa, mga ganyan. Ito mga yon. Ginagawa ito mga car show na ito, car meet every weekends. Kaya mga yan. Oh, ang ganda nito. Mas ganda nito. Ano kaya to? Sige, tignan mo yung ano, plate number niya. Buhay pa ba yung plate number na yan? Una-una plate number. Be down here. Linis guys. How was the weather up there? Nice. It was nice, huh? Nice. Like this. So let me ask you this. Ano naman to? Galing. Sa mga mahihilig, mga old mobile, Chevy, and dyan sila. Ang ganda nito. Yan. Ito Mustang 1968, 1967. Ang ganda itong Mustang na to. Myron. Yan nga.
You looking like your Linis. AC blow cold up in this motherfucker. Kung ito yung old, ito naman yung bago, 5.0 Mustang. It blow Meron cold. ako na dati nito, that was 6 years ago. Nawala na, bininta ko na. Yeah. Beautiful. Alright. Wait, what's that? What's that? Sorry. Alright guys, hanggang dyan lang. Okay, napadaan lang. Gusto ko lang ipakita.